So what's up guys, and welcome back sa ating channel. For today's video guys, ay share lang natin to, no? Itong order ni Bossing. So Soundbox 15, tapos loaded na po ito ng speaker tsaka tweeter mga guys. Tsaka sa video natin ngayon, share din natin yung sukat tsaka yung iloload natin na tweeter tsaka speaker. So samahan niyo ko guys, let's go. So ngayon guys, dahil tapos na, kakabitan na natin ng tweeter tsaka speaker. Bali yung usapan namin dito guys ng ating customer ay 300 watts na tweeter tsaka 500 watts na speaker. So yung ginawa natin guys ay tinaasan natin konti yung wattage. So imbis 300 watts lang yung tweeter, ginawa natin 450 watts. Tapos sa speaker, yung usapan namin is 500 watts, so ginawa natin 800 watts. So papakita natin yan mamaya. So itong set na to guys, yung presyo is sasabihin natin sa last video. So panoorin natin guys hanggang dulo para malaman ninyo. So itong box na to guys ay pang D15 po ito. Goods po ito pang bahay, pang karaoke, pwede na rin sa outdoor. Ayan. So merong tweeter tsaka speaker yung design nito. So kung meron ka ng dalawa nito is pwede na sa pang sounds natin. So bali yung sukat nito guys, papakita natin. Yung lapad nito is 18 inches. Ayan. Yung sukat galing likuran hanggang dito sa harapan ay 20 inches and 1/2. Tapos yung pinaka height nito ay merong 29 inches and 3/4. Ayan. So, kung sa loob tayo magsukat guys, ay meron po itong sukat na 16 inches and 1/2. Tapos, sa loob naman ay meron itong sukat na 28 inches and 1/4. Ayan. So, sukat ng ating horn dito guys is 8 inches and 1/2. Ayan. Yung horn natin ay ilalagay dito, 8 inches and 1/2. Yung butas lang natin guys ay 7 inches and 1/4. Yan, 7 inches and 1/4. So, yung speaker natin na iloload is 15. So, yung butas natin dito guys ay yung butas natin para sa speaker ay merong itong 13 inches and 3/4. Ayan. So, yung breather natin dito is yung matitira na lang around 2 inches and 1/4 mga guys. Ayan, 2 inches and 1/4. Ayan, meron tayong division dito, 10 inches. Tapos, merong L. Ayan, 3 inches. Ayan. Nilagyan natin ng brace para matibay. So, meron po itong handle kada gilid para maayos yung pag hawak kasi mabigat na to kapag meron ng load. So yung pintura natin dito guys ay naka textured paint finish. Yan. So kulay black. Yan. Tapos sa likuran nito is speaker yung gamit natin. Ayan. So yung iloload natin na mga tweeter tsaka speaker guys, papakita natin. So ito naman guys yung tweeter tsaka speaker na ikakabit natin sa Soundbox 15. So bali yung brand nito ng ating speaker is Newbox. So impedance 8 ohms, power nito is 800 watts max power. Tapos meron nakalagay na incorporated North Ridge, California, USA. Yan. So, dito sa speaker na to guys, ay 15 inches po ito. Yan. Malaki din yung magnet. Tapos, maganda naman yung feedback, yung mga nakagamit ito. Ayan. So, dito guys, is ito yung terminal niya. Isasolda lang natin yung speaker wire. So, yung frame niya is metal. Ayan. So dito, yung kaniyang speaker con, instrumental type. So meron po siyang 2 roll. So maganda yung bio nito. Instrumental con na to guys, 2 roll. Yan. Yung dust cap niya, malaki. So based sa research natin sa Google,
Yung voice coil nito is around 65. Yan, 65 mm. So, malaki na rin yung kanyang voice coil. So, yung kanyang overall diameter is around 15 inches. Ayan guys. So, dalawa po ito. Ito yung isa. Ayan. So, new box 15, 800 watts. Ayan. Tapos, yung ating driver unit tweeter. So, brand name ito is Soundbox SB-450 watts. So, 4 to 8 ohms yung kaniyang impedance. Ayan. So, mayroon na rin tayong capacitor na gagamitin ito. So, papakita natin mamaya. So, ngayon guys, kakabit na natin yung speaker tsaka tweeter dito guys para matesting na natin. So, samahan niyo ko guys. Let's go. So, ito muna. Unahin natin yung isang box. So, yung haba ng wire natin dito guys is 1 meter po ito. So, yung gamit natin na screw dito is wood screw na 2 inches para sa speaker. So, ito naman guys yung capacitor na kakabit natin. Meron akong nakahanda dito na capacitor. 3.3 UF with 250 volts. Tapos, lalagyan natin ng 10 watts at 10 ohms na resistor. So, ito guys yung gawa natin. So, itong capacitor tsaka resistor, naka-series po ito, tapos naka-connect sa positive. Tapos negative ng wire is negative. Bali yung connection nito guys, yung sa negative. Tsaka ito naman yung positive. Yan, direct na dito. Yan. Tapos yung horn. Sukat ng horn ay 8 inches by 8 inches and 1/2 by 8 inches and 1/2. Sukat ng horn natin. Sunod na natin guys yung pinaka-speaker. Bali, susolda lang natin to. So ito guys, isusolda natin yung speaker, positive tsaka negative. So sa speaker guys, meron naman siyang nakalagay na negative. Yung negative ay minus, yung positive ay plus. Kakabit na yung speaker. Yan, pasok na natin. Yun, kasyang-kasya. So, ito mga guys, yung kanyang screw. Yan, so 1 inch lang yung 1 inch lang yung kalina dito. Yan, tapos, kailangan pantay mo yung distance. Yan, kailangan sa siya. Yung 10 cm yung distance. Yan. 10 cm. Yan, 10 cm. 10 cm, 10 cm.
So, ito yung Project Soundbox 15 guys. Order po ito. Loaded na po ito ng tweeter, 450 watts, speaker 15, 800 watts. Yung box design ay Soundbox design. Merong pintura, naka-textured po yan. Tapos, merong rubber feet. Ayan. Merong handle. Yan, makapasok yung daliri natin dito. Merong previous na speak on. Merong wire na kasama 2.5 inches. Para diretso na lang kayo kakabit sa amplifier niyo. Sa gusto mag-avail guys, PM nyo lang ako. So ngayon guys ay i-sound test na natin. So gagamitin natin na amplifier ngayon is ito. Joson Jupiter Max. Yan. Naka-stereo po ito guys. Left and right channel. Yan. So sound check. Rainbow. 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 Sound jab, sound jab. DJ Leonard Lagato, Frank Kayanan, Remix. DJ Leonard Lagato, Frank Kayanan, Remix. Sound jab, sound jab. DJ Leonard Lagato, Frank Kayanan, Remix. Every moment I slow down, I begin to see